ganun. Medyo okay na rin yung leader na yun. Yung ambon. Ayan, ang dami-dami. Grabe. Ayun guys. Ang dami nila. Hi, Kalapati! How are you, Kalapati? Ayun, si Kalapati. Opo, ayan siya. Bye-bye.
Ito ay dito pa sa Hong Kong. Ito, ramen. Parang siyang kuwan, parang siyang isda. Parang, di ba?
nakikita kanila. Marami silang CCTV dito. Kaya safe dito sa walang gagawa ng kalukuhan sila. Basta umayos ka lang sa mga sitwasyon. Huwag lang kayong gawa ng kalukuhan. Diba? Ang galing dito, diba? Kaya ngayon walang masyadong tao. Kasi walang nagturo. Diba, pandemic, nakaban yung ibang bansa. Hindi po pwede silang i-allow dito na pumasok. Kaya ganun. Pero ang tataas ng mga building dito, as in, grabe. Tingnan nyo. Taas. Ang bilis ng oras. Mag-1:30 na. Kahit na tatlo lang sila. I-enjoy sila yung tatlo. Umala sila. Diba? Ganun lang talaga. Yung mabuboring ka, pag holiday mo, umala ka kung saan saan. Basta enjoy ka sa sarili mo. Hindi natin alam. Hindi natin gagawin.